Ang gagawin natin ngayon mga boss, mag-unboxing lang tayo ng ating order na kararating lang ngayon galing ito ng Cavite. Ito ay pang trade sa pipe sa tubo para sa ating ginagawang puso. Ayos tayo mga boss ngayon ng puso, kaya umorder tayo ng pan trade trader. Nabili natin to sa online. Ang binayaran natin dito ay 1,000 plus, 1,300 plus. Port, uno, tripod, media.